Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Meron naman po tayong bahagian mga kapatid. So, ang kumuha po ng gamit sa atin ay meron pong batu umo. At dito naman po ay ang garapang pangpaswerte, uh, liklay at saka yung pandakaking prislit. So, uh, discuss po nat natin yan mamaya. Huwag nyo sanang kaliktaan, na pag-like, share, subscribe po sa video natin ito. No? So, maliban po sa mga gamit, unahin ko lang po at uh, lahat po ng kumukuha sa atin ng gamit, meron po sila agad ng panimulang dasal. Ngayon po, ibang aspeto na po ito. Kasi, pangatlo at mga panglima o panganim na bisis na po ito pagkuha, kaya kailangan ko nang magdagdag sa kanila. Tulad din itong kumuha ng bato umo, siya ay ganap na namang gagamot, kaya kailangan kong dagdagan ang kanyang pundasyon. Kaya, nagbahagi po ako sa kanya ng uh, orasyon ng sumasampalataya na Tagalog, uh, amanamin namin at saka dito sa likod ay ang Uh, Abi Maria at andyan din po ang mga Latin ng ama namin, Latin ng sumasampalataya at saka uh, Latin ng luwalhati. Pagkatapos, andyan po ang kopya ng uh, verse 18. Uh, 18 po ay pagbukas at pagsara ng kapangyarihan na pagtawag ng uh, mga banal at lalo na sa kapangyarihan ng amang may para tayo ay samahan. At andyan din po ang silyo, pagtawag ng spiritual cooling at sa Inang Banal. At yan din, ang pagtawag sa mataas na pangalan ng Amang May Kapal. At ganun din dito sa kabila, ganun din ay bibigay natin. So ito hindi siya manggagamot pero kailangan nating dagdagan. Kasi yun nga, humingi na siya sa atin ng pang revuelta kasi ramdam niya may mga taong, may mga uh, uh galit sa kanya o iinggit sa kanya. kumuha siya na, ang kinuha po niya sa atin mga kapatid ay ang Liklay kung saan pang malakas pang at gamutan gamot din po yan sa barang uh, kulam at saka sumpa at ano pang palipad uh, ano klaseng palipad hangin pagkatapos ay kumuha din siya ng paswerte sa buhay okay so yung paswerte natin ay meron ding dipinsa kailangan nating dipinsa na alagaan ang ating swerte upang ito'y manatili at hindi maglaho kasi alam na natin yung makakaliwang lika na naiinggit agad sila o nagagalit pag tayo yung mga ito so, kailangan natin dumipinsa at uh, pagkatapos ay meron po tayong uh, naging previous sa kapatid natin ay ang ito uh, panda pandakaking bracelet na kung saan yan din ay pang revuelta o banawag dagat na yan po yung pang revuelta o pang pabalik ng tigal po so siya ay unang Ricardo na gamot din po sa barang sumpa at kulam yan so ganun din po ang binigay natin no so nagdagdag tayo ng mga dasal so pwede po itong uh, pwede nila itong ilagay sa altar o di kaya dalhin nila sa katawan nila para magdagdag ng pundasyon sa kanilang kaka uh, sarili. Okay? So, pagkatapos, uh, dito, uh, special natin dito, alam natin yan. Ang gamit po ng bato umo ay talagang yung ginagamit po. White lake lay, nakakarebuelta din yan. Pero yan ay magaling sa pangkalahatang depensa, lalo na sa gamutan at magagamit din sa pangswerte sa buhay. Pagkatapos, yan po ang order niya at may previous tayo sa kanya na pandakaking itim din na pang at gamot sa sumpa barang at kulam kasi siya ay manggagamot na kailangan din niya na mang pang para kung makagamot siya ng mga pasyinting uh, na tama ng sumpa o kulam mo ano panggawa ng masasamang likha ito ay kanyang maagapan okay so kailangan ng mga pang rebuelta lalo na kung ikaw po ay manggagamot na pagkatapos ay yan po ang baoy pinadala niya at ginawa po ng tagapaglingkod nyo at bilang pre na din yan sa kanya at meron pa tayong dinagdag ang trinity na niyo. So yan ay binigay natin sa kanya kasi siya ay likas na talagang nagpalo sa atin at sinunod ang ating payo at naging magagamot siya mula nung kumuha siya ng langisan sa atin. Bilang aganding pala natin sa kanya sa kanyang uh, pagtangkilik at pagantabay at pagsunod sa alintuntunin ng ating uh, alintuntunin dito sa ating altar, hindi tayo lilimita mas tulungan pa natin kaya mas marami tayo idinagdag sa kanyang gamit so again ito po tagapaglingkod ninyo uh, mas mabuti pong subukin na natin mas piliin na natin na kumuha ng mga kargada na galing sa likas ng na galing sa singaw ng kalikasan o sa mutya ng kalikasan at sa mga salita ng mga ng Panginoon o orasyon ng Panginoon na kung saan yan po ay pinakaimportante okay so yan ay sa John 1:1 sa salita ang diyan ang dyan na, ang sa salita sa simula andyan ang salita at ang salita ay suma sa Diyos at ang salita ay dios din. Ang ibig sabihin ng Diyos din ay ang Diyos ang nagsalita. Okay? So yun ang kahulugan naman sa pangalan ni Kristo. At yun ang kahulugan naman sa kapangyarihan ng salita. Dahil lahat ng bagay ay ginawa o linikha sa pamagitan ng pagsalita ng ating amang may kapal. Pagkatapos mga kapatid ay hindi po nawawala ang mga singaw ng kalikasan. piso sa versikulo 13 eh, na kung saan sinabi nga, kailangan natin isuot ang kargada na galing sa amang may kapal para tayo ay makapalaban sa mga panunubok ng mga likha. So, wala naman pong literal na ibinigay sa atin kasi uh, yung uh, yun ay mataling haga ang uh, nakaulat sa Biblia. Pero kung tutusin... Uh, do tayo, doon tayo tum, dumako kung saan kung nagugutom tayo tayo ay kumukuha ng mga tumubong halaman o prutas sa pinatubo ng amang may kapal. at kung tayo na may nagkasakit kukuha din tayo sa kahoy baging uh, tubig o di kaya sa bato o sa mga bulaklak o sa damo bilang panggagamot natin o tulad na herbal so ganun din sa kar kargada yan ay ginawa ng Panginoon upang hanapin at likumin natin para makatulong sa atin upang makadepensa tayo sa panunubok ng masasamang likha. Yan po ang totoong paliwanag. Again, isang mapagpalang panahon. Ito ang tagapaglingkod ninyo. Karunungan ng Diyos. Sila po ay maswerte at binahagian natin ito. Yan. So, PM ka kapatid Ronald Mogul kasi ikaw yung sunod na babahagian natin at saka Armon Latatua ng akaragdagang Karagdagang Pundasyon at saka Jisrael Dato. Torino at yung pang mga tumangkilik ng maraming gamit sa atin. Okay, so hindi na yung magpa-mention yung iba. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli po.